May nagbago sa kanya. Mas confident. Game for any adventure. Mas magandang ngiti. Masayang mga mata. Yes, talagang nagbago na ako. My shampoo is better than ever. Look at me, mas maganda ako ngayon. At ang buhok ko, sumasabay sa bawat galaw ko. Buti na lang, there's new and improved Nature's Way Aloe Vera System. 3 shampoo and conditioners na may aloe vera that solve my hair problems. Ito lang ang may premium Italian olive oil na nagpapaganda ng buhok. Ang olive oil ay kilalang healthy ingredient sa pagkain. At ngayon, nilagyan ang Nature's Way Aloe Vera Shampoo and Conditioner ng olive oil para maging mas healthy, makintab, at madulas ang buhok. First, ang Nature's Way Aloe Vera Total Nourishment Care ay may premium Italian olive oil na nagkokondisyon ng buhok para maging healthier and stronger. Ito ay non-greasy at hindi mabigat sa buhok, kaya perfect gamitin araw-araw. Nature's Way Aloe Vera Total Nourishment Care also has ginseng plus and aloe vera, kaya ang dating dry at damaged hair ko ngayon ay soft and nourished. Nature's Way Aloe Vera Total Shine Care also has premium Italian olive oil na nakaka-moisturize at nagbibigay dulas sa buhok ko. Kaya shinier at smoother ang buhok ko. Ito rin ay non-greasy at may aloe vera plus pa, so it's great for everyday use. At ang Nature's Way Aloe Vera Total Anti-Dandruff Care ay nagtatanggal ng flakes at pinoprotect ang scalp ko from dirt dahil ito ay may Pro Shield formula. Nature's Way Aloe Vera Total Anti-Dandruff also contains sodium lactate at sodium gluconate na mild at nakakabawas ng dryness at irritation sa scalp. Tignan nyo, wala ng dandruff at di na kailangan ng hot oil, hair spa at cellophane. Laking tipid, diba? Kaya mas marami talaga ang may gusto ng Nature's Way Aloe Vera Shampoo and Conditioner. Maging sa mga tests na ginawa, 8 sa 10 babae ang mas gusto ang Nature's Way Aloe Vera Shampoo and Conditioner kumpara sa leading brand. I use only new and improved Nature's Way Aloe Vera Total Hair Care System. Diba? Panalong-panalo? The original aloe vera system from Personal Collection.